guys! Welcome back to my channel. For today's video, mag-unboxing ako ng mga napamili ko sa Lazada and sa Shoppee ngayong panahon ng ECQ. So, watch out! So, let's do this. The first one is eto siya. Hindi na kailangan i-unboxing kasi makikita naman ng laman niya ay diaper. You're wondering kung bakit meron akong diaper na binili. Ito yung bigay ko sa aking pamangkin, sa aking baby, na si Baby JD, diaper. So yun, since ECQ nga, dahil hindi rin makakalabas, yun, in-orderan ko na lang siya ng diaper. Next product is, ito siya. This is from Shoppee. So, ang laman niya is yung mga shampoo na in-order ko. Ito yung mga pure virgin coconut oil with aloe vera. So, organic shampoo sila. Ito yung mga pampatubo ng buhok. Since, ayun na nga ako, nakakalbo na ako. Kailangan ko na to. Kailangan ko ng air grower na product. So, next from Shoppee ulit. Ayan. Mga Shoppee. Okay. So, next is mga shorts. Ayan. Umorder ako ng 4 na shorts. Yellow, orange, blue, and red. Ayan. Paano sila? Daily shorts. Next from Lazada. Oh. Naka-bubble wrap, meaning safety yung product. So from, ayan siya. Name niya is Shigetsu. Dalawa sila. Wow, ang ganda. Meron siyang, what you call this? Basta meron siyang ganito. And then meron din siyang ganito. Salamin yung in-order ko. So, ito siya. Maganda yung product. Then meron din siyang lalagyan. This one is shades naman to, or sunglass. Same thing, meron siyang pouch. Meron siyang lalagyan. Oh. Ito naman pang forma. Next, Lazada again. Naka-bubble wrap also yung product kasi sunglasses also. Meron pouch. This product is from Metro Sanis.
Okay, so another uh, product from Shopee. Ito siya. So let's open. So this is from Organic. Organic. Ito yung ginagamit ko sa skincare ko. Yan, organic. Tignan natin kung anong laman niya. We have the toner, the serum, soap, and yung cream. Yan, isang set siya. This is so another one from Shoppee ulit. Shorts again. Tatlong shorts, mga running shorts. So the last package na i-open natin is from Lazada. Yan siya. So tingnan natin. Yoga mat. Yan. Kasi workout sa bahay. Ito siya. And then naka-bubble wrap pa siya. So, clicker. Ito magagamit ko sa school kapag nagtuturo, nagdi-discuss. Alam sa laptop, pindot na pindot. So, we need this. Importante dito. Lastly, tripod. Kasi nanghihiram lang ako ng tripod din sa pamangkin ko. So, this time around, hindi na ako manghiram dahil nakabili na ako. So, ayun nga guys, yung mga product na nabili ko ngayong quarantine time. So, thank you for watching. Please subscribe and share and like. Keep safe and God bless everyone.